Kapag namukha mo, dito na niya ka pa. So yun guys, pupunta kami sa ibabaw. Sa ibabaw? Dahil pala mamunga, parang langka eh. Marang. Yung pako? Hindi. Hindi yung pako? Oo, ewan ko. Pako. Laki. Hindi yung pako. Ano yung pako disini ko? Ito guys yung pako disini ko. Laki. Going to ibabaw. Ibabaw. Maghatid ng baon. Kasi guys, pumipiyok pa, no? Magkukopra kami guys. Tsaka magkukopra kami. Gatot lang. Tipras kasi on. Sige tipras. Sandal. Diretso. Kasikat. Ano? Guys, ang ganda rito. Tahimik. Tapos dumating to, aswang. Dumating na aswang. Gugulo na yung lugar na to. Yan. Shoutout dyan sa mga kaibigan ko sa Manila, mga katrabaho ko. Bas, Windel, mga partner ko sa Converge. Shout out sa inyo lahat. Saka sa mga katrabaho ko sa Globe. Sir Douglas, yan. Yung kaibigan kong pogi. Boss Jello. Kaibigan ko magandang lalaki. Tapos yung kaibigan ko sa Dubai, si String. Shout out sa iyo, ingat lagi diyan. At kaya Medrano TV, Team Kabatibot sa Italy. Watch niyo lagi yung YouTube niya. Don't skip ads. Papalo na rin, pakalembang ng itlog. Pati sa amin syempre, shoutout na rin. Pakalembang na rin ng itlog, follow lang, don't skip ads. Pakalembang lagi itlog para updated kayo kapag may bago kaming video pangit. Hingal, tingnan nyo naman. Isang oras na ako naglalakad. Hindi ko pa rin makita kung nasa yung ibabaw na sinasabi nila. Wala akong makitang ibabaw. Bato meron. Ay, puro nyog. Paggabi hindi ako pupunta rito. Baka may aswang kasi. Itsura nito. May aswang. Makakasalubong mo ganitong klaseng babae. Maambon. Mumukha mo. Ambunin mo to. Hingal. Mas nakakahingal to kaysa mag-basketball. Ito yung nilalakad ko nung elementary kami. Mukha mo. Oo nga. Hindi ka naman nag-aaral eh. Paano ka nag-elementary? Pinanganak ka, ganyan ka nakalaki. Huh? Wow, ito na pala ilog. Ay, sapa. Sapa sa daan. Ha! Huwag yung pagod.
Antok lang eh, hindi pagod. Shoutout sa Manila. Hingal guys. Nag-vlog din guys. Hi guys. Welcome to my vlog. Today I will show you how to crack yung bundok. Harap na, rides na. Shoutout nga pala sa matatapang niya, walang lisensya, walang papel motor. Pero nakakalayo. Kevin. Shoutout sa'yo. Ay. Ayan, naririnig ko na yung nagkuhit. Marang. Puro puno ng marang. Sa Manila, ang mahal ng marang. Dito, pinupulot lang. Tapos, dun malapit sa bahay na pinutuluyan namin, dun sa bahay ng mama niya. Lapit lang. Mangustin. Sa karambutan. Ang daming bunga. Marang, katabi lang. Samantala sa Manila, binibili. Dito, ayan o, kalat-kalat. Ayan o, puno ng marang na naman. Ayan o, malaki na yan. May malaking puno rin sa malapit sa may babuyan. Silaki ng building yung katawan. May nakabalot na tali. Mamaya videoan natin. Balite. Ang tanda na siguro nun. Laki. Sintanda mo? Matanda pa yun. What? 85 ka na. Lula. Ayun na guys, so gusto pa video nyo mukha niyang pangit. Yung mukha yan. Saan ba gawa yan? Gagamba. Ano ka nakita ng gagamba? Ayan, gagamba. Saan ba daan? Ang layo, guys. Isang buwan na ako naglalakad. Ay, may pugad na ibon, oh. Ayun, oh. Pako. Pakong digis. Ang laki, oh. Ayun na tawag na pako digis. Saan dumadaan itong babae na to?
Ganyan daanan tapos naka-short na maiksi oh. Na malubot-lubot, mabantot. Oh, humakat ka na. Wala ka. Dito ba? Oh, dito ba? May nagtitinda ng pares dyan. Ayun yung bahay oh. Oh, ano? Ah, cellphone. Ito lang yan. Pag mga payat kasi, hindi na rin. Wow. Wash me. Wash me web. Watch me web. Watch me web. So ayan guys, ayan na yung aming landahan. Ay, yun yung inaanuhan ng kopra. Kupra, yung sa may ano, Mobile Legend. ML. May daan pala dito, nagpakahirap pa tayo. Ayun, nakakadaan yung motor oh. Tatay mo. Wala nang tao ah. Ayan. So ayan guys, dyan inaano yung kopra. Nilalagyan ng ano dyan, apoy. Tapos dito nilalagay yung kopra. Ayan. Baka. Uy, dito mo na lang ilagay yan. Carl, darag balon. Balon. Ganyan magkuha ng niyog. Ayan. Ayan guys. So ayan, ganyan muna ang gagawin. Tapos lugiton, abuntan, tas lugiton. Hindi ko na alam kung anong Tagalog. Ito yung niyugan namin. Char, niyugan. Tapos dito kami dati nakatira. Niyugan? Niyug na baon?